Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Atoy. Taong 1970, Maasin, Iloilo. Hindi lang mga aswang ang naghahari noon sa Iloilo. May mga nilalang din doong hindi na ibunyag sa maraming tao pero umiral sa lugar. Kabilang sa mga ito ang mga aswang na hindi nagpapalit ng anyo. Sa kabila ng kanilang pangkaraniwang katawan, nagtatago ang isang halimaw sa lahat ng aspeto. Mangingikil ang tawag sa kanila ng ibang lahi, gawa ng marami sa kanilang mga kauri ang nagbibigay ng buwis para lamang hindi mapahamak. Ayon pa sa mga albularyong nakasilay sa kanila, binubuo lang sila ng isang simpleng pamilya na nakatira sa bundok. Payak ang pamumuhay, masaya, at higit sa lahat malayo sa gulo. Pero ang mapayapang pamilyang yun pinuno, kusang nagbabago kapag nakakaamoy ng panganib. Hindi man sa pagmamayabang pero kasama si Atoy sa pamilyang ito. Siya mismo, nasaksihan niya ang lahat kaya nakadepende na lamang sa mga makikinig kung sila'y maniniwala o pagtatawanan nila ang kwento. Alin man dito ang gawin nila, wala itong problema kay Atoy. Mas di hamak nga na mas matutuwa siya kapag walang naniwala sa kanya. Nagsimula ang kanyang kwento, panahon pa ng unang digmaan. Noong mga panahong yon, merong dalawang bahagi ang kanilang pamilya. Yung isa sumasama sa pakikipaglaban, tapos sila naman nanatili sa lugar kung saan sila nanananahan. Hindi nila sinubukang makialam sa digmaan, gawa ng alam nilang marami ang mga taksil na aswang. Makailang beses din nila itong inabisuhang umiwas, hanggang sa nabalitaan na lamang nila na nagkaroon ito ng matinding karamdaman. Magagamot pa sana nila ang kadugo nilang yon, kaso lang hindi na ito nakaabot sa kanilang lugar. Nalaman din ng ama ni Atoy, pinagtulungan ito ng pamilya ng mga mambabarang at mangkukulam. May mga nakisawsaw ding mga aswang, kaya sa kasagsagan ng digmaan, nagdesisyon itong magdeklara rin ng giyera laban sa mga nilalang na sangkot. Gamit ang kanilang impluwensya at kakayahan, bumuo sila ng pangkat ng mga purong gabunan. Inutusan nila itong paslangin ang lahat ng mangkukulam at mambabarang na maaamoy nila sa lugar kung saan pumanaw ang kanilang mga kadugo. Sa loob lamang ng isang buwan, na isakatuparan ng mga ito ang kanilang nais. Bagaman nakapaghigante, nagsilbing isang malaking aral sa kanila ang mga nangyari. Ilang dekada pa ang lumipas bago sumapit ang taong ito. Wala na silang pinagkatiwalaan maliban sa kanilang pamilya. Naging malamig na rin ang pakikitungo nila sa iba, hanggang sa dumating ang puntong pumupunta na lamang sa kanila ang mga nilalang para magbigay ng pagkain. Hindi na rin narinig ng mga itong magsalita ang kanyang ama, indikasyon ng galit at tampo. Tandaan ninyo mga anak, ang tiwala nyo dapat nasa loob lang ng pamilya. Iwasan ninyong magtiwala sa mga nasa labas dahil anumang oras pwede kayo niyang traidorin at ipagkanulo. Huwag niyong kakalimutan ang pagpanaw ng ating mga kadugo. Sila ang patunay at basihan ng ating pagduda sa iba. Pagkarinig naman nila sa sinabi nito, marami sa mga kapatid niya ang sumang-ayon. Pero para kay Atoy, hindi lahat ganon. Naniniwala siyang may mga nilalang pa ring mapagkakatiwalaan at maaari niyang ituring na pamilya maliban sa pinagmulan niya. Aminado rin siyang ayaw niyang manatili ng mahabang panahon sa kanilang pugad, gawa ng may kutob siyang hindi lang doon iikot ang kanyang buhay. Paulit-ulit din niyang sinasabing malawak ang mundo at marami ang lugar na maaari niyang puntahan. Ang kaso lang, alam niyang hindi magiging madali ang pagkalas sa kanilang pamilya dahil siya ang panganay na anak ng kanyang ama. Matagal na panahon na rin niyang pinagplanuhan ng tungkol dito hanggang sa dumating ang araw na nagkasakit ng malubha ang kanilang padre de pamilya. Sa halip na tumulong sa paghahanap ng lunas, dito na nagdesisyon si Atoy na tumakas.
Hindi niya mawari pero habang lumalayo siya sa kanila, may kung ano ang kaloob-looban niya ang nagbibigay ng hindi matatawarang saya. Unti-unti na rin niyang nalimot ang tungkol sa kanyang pamilya na para bang wala siyang pag-aalala na nararamdaman. Sa loob ng ilang araw na paglalakad, maigi niyang pinag-aralan ang kilos at kasuotan ng mga taong kanyang nakakasalubong. Isa ito sa kanyang naging preparasyon upang walang maghinala sa kanya pagdating niya sa malaking bayan ng Maasin. Yun kasi ang unang destinasyon na gusto niyang puntahan dahil sa paniniwalang mas masaya ang lugar kapag maraming mga tao. Kalaunan, nang marating naman niya ito, hindi nga siya nagkamali. Upang walang magduda, pansamantala niyang isinelyo ang presensya niya. Nakibagay siya sa ora ng mga tao upang masigurong hindi siya mapapansin ng kahit na sino. Sa unang tapak niya sa lugar, hindi niya maipagkakaila ang kaignorantehan niya. Animoy isa siyang taong tabon na naligaw sa lugar na yon. 3 araw siyang nanatili sa bayan at nung akmang aalis na siya, may nakakita sa kanyang isang lalaking maggugulay malapit sa merkado. Ang pangalan nito ay Bien, isang lalaking balo na may 2 anak na babae. Bagaman mahirap ang pamumuhay nito, masayahing tao itong si Bien. Maamo ang pagmumukha nito at maawain ito sa mga taong kapuspalad. Pagsilay nito sa kanya, agad nitong naramdaman na nangangailangan siya ng tulong. Paglapit nito sa kanya, marami itong ibinahagi ukol sa mga katulad niyang nakakasalamuha nito sa lugar. Dagdag pa ng matanda na, gusto niyang tulungan si Atoy na magkaroon ng pera dahil sa alam na niya ang hirap ng maging palaboy-laboy sa kalsada. Habang nakikipag-usap ito sa kanya, may kung anong pakiramdam ang tila bang umaagaw ng kanyang atensyon. Hindi niya mawari pero maging siya man, gustong pagbigyan ng alok ng matandang yon. Dahil dito, nagdesisyon siyang tanggapin ito. Sa isip-isip kasi ni Atoy, yon ang unang pagkakataon na mapag-aaralan niya ang gawin ng mga taong minsan niyang itinuring na mga pagkain. Walang sabi-sabi, tahimik lang naman siyang tumango, hudyat ng kanyang pagsang-ayon. Nang masipat naman ito ng lalaki, agad naman siya nitong inakbayan sabay sabi ng, "Oh, huwag ka nang maghanap ng tutuluyan. Sa bahay ka na namin tumira. May espasyo roong hindi nagagamit. Tsaka, huwag mo na ring alalahanin ang trabaho natin sa pwesto. Madali lang naman ang gagawin mo doon. Aalukin mo lang ng gulay ang mga taong mapapadaan." Nang marinig naman niya ang sinabi nito, di naman niya maiwasang mapaisip. Gawa ng napakadali nga lang talaga ng trabaho. Ang buong akala niya kasi, napakahirap kumita ng pera, alinsunod sa mga naging kwento sa kanila ng tatay niya. Ganun ho ba? Sige ho, maasahan niyo ako sa bagay na yan. Maraming salamat. Malaking tulong to sa akin. Dumaan ang mga araw. Nagsimula na nga ang kanilang trabaho. Bagaman kakarampot ang kanyang kinikita, hindi niya maipagkakaila ang matinding tuwa. Sa kauna-unahang pagkakataon kasi, naranasan niya ang buhay ng isang pangkaraniwang nilalang. Nakilala na rin niya ang mga anak nito, tapos kapag wala silang ginagawa, namamasyal sila sa mga lugar na hindi niya sukat akalaing umiiral sa loob ng bayan. Habang tumatagal doon ang kanyang pananatili, unti-unting nawawala sa kanyang isip ang kagustuhan niyang umalis. Ramdam din niyang napapamahal na ang pamilya ni Bien sa kanya, kung kaya't lumipas lamang ang ilang buwan, nagpasya siyang manatili sa tabi ng mga ito hanggat ito ay may hininga. Alam niya kasing maikli lang ang buhay ng tao, kaya hindi niya na iniisip pa ang haba ng dekadang paninirahan niya sa ilalim ng poder nito. Ang kaso lang pinuno, habang tumatagal, dito na niya unti-unting nararamdaman ang pag-iral ng iilang lahi ng mga aswang sa bayan. Yung iilan dito, mga mangunguha rin ng buwis ng mga tao.
Madalas ding nagmamay-ari ng malalaking ari-arian ang bawat isa sa kanila, kung kaya't meron silang malawak na impluwensya. Gabi-gabi, ramdam na ramdam niya ang pangangatay ng mga ito sa mga inosenteng tao. Hindi naman niya ikinakagalit ang bagay na yan, lalo pat maging sila man gayon din ang kanilang gagawin. Dagdag pa niya na, may mga pagkakataon ding namimili ito sa kanila, subalit mas pinipili niyang wag itong pagtuunan ng pansin. Inakala rin kasi niyang hindi mananalo ang mga ito, kaya aminado siyang naging kampante siya sa araw-araw. Subalit lingid sa kanyang kaalaman, malapit na palang dumating ang isang malaking problema. Isang gabi, nang akmang magsasarado sila ng tindahan, nakita nila ang bunsong anak ni Bian na mabilis na tumatakbo papalapit sa pwesto. Malayo pa lang umiiyak na ito, kaya agad naman itong nilapitan ng kanyang amo para kausapin. Si Atoy naman noon, nanatili sa pwesto dahil sa dami ng mga taong namimili. Habang ginagawa niya ito, hindi niya hinahayaang mawala sa kanyang pandinig ang pag-uusap ng dalawa. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla na lamang siyang natigilan nang sambitin ng anak nito ang tungkol sa mga taong dumukot sa kanyang kapatid. Isinakay ito sa isang pribadong sasakyan at ibiniyahe patungo sa malayong lugar. Dagdag pa nito na, sa loob ng sasakyang yon, meron pa itong mga kasamang binata at dalaga. Nabanggit din ito na, muntikan din siyang madali ng mga mandurukot, mabuti na lang nakapasok siya sa isang bahay. Paulit-ulit ding sinabi ng anak ni Bian na kasalanan niya ang lahat dahil siya ang nagyaya sa kanyang kapatid na mamasyal na muna imbis na umuwi ng maaga. Nang marinig naman yon ng kanyang amo, dali-dali naman itong bumalik sa kanilang pwesto. Atoy, ikaw na muna ang bahala rito. Magsara ka na mamaya, tapos pagka-uwi mo, magluto ka. Pasensya ka na, Atoy ha. Sa'yo ko muna iaatang ang trabaho sa bahay. May mahalaga lang kasi kaming pupuntahan. Mamaya pagka-uwi ko, sasabihin ko sa iyo ang lahat. Pagkarinig naman niya sa sinabi nito, hindi naman siya nagdalawang isip na sumang-ayon. Matapos ang kanilang naging pag-uusap, nagmamadali namang naglakad ang lalaki patungo sa sentro. Nang siya na lang din ang maiwan sa tindahan, imbis na ipagpatuloy niya pa ang pagbebenta, nagpasya siyang umuwi na muna. Maging siya man kasi, hindi na mapakali sa mga nangyari. Inaasahan din niyang nasa peligro ang buhay ng anak nito, lalo pat amoy na amoy niya ang mabigat nitong presensya na nagmumula sa damit ng kapatid nito. Sa paglalim naman ng gabi, tulala siyang nakaupo sa labas ng bahay. Matyaga niyang hinintayang mag-ama na makauwi sa kanila. Ang kaso lang, inabot na lamang siya doon ng 11:00 ng gabi. Wala pa ring dumarating. Dahil dito, nagdesisyon na siyang maglakad-lakad para subukang hanapin ang dalawa. Di nagtagal, nang marating naman niya ang sentro ng bayan, nakita niya ang mga itong nakaupo sa gilid ng daan habang kausap ang iilan sa mga matatandang taga roon. Dalawa sa mga ito purong kadugo ni Bian, kaya may kutob siyang humihingi yun doon ng tulong. Ngunit dahil sa mga pangkaraniwan lang naman ng mga matatandang yon, alam niyang wala rin itong magagawa. Paglapit naman niya sa kinaroroonan nito, tahimik lang naman siyang umupo sa tabi ng kanyang amo habang pinapakiramdaman ng mga sasabihin nito sa kanya. Nang mapansin naman ito ang kanyang presensya, dali-dali naman yung napasilay sa kanya habang bakas sa mukha nito ang matinding panlulumo. Pagtitigan nilang dalawa, agad nitong inabisuhan ng kanyang mga kadugo na umuwi na sa kanila. Matapos nun, nang silang tatlo na lamang ang natira sa labas, dito na nito ibinahagi ang lahat-lahat. Ayon dito, wala siyang makitang salarin sa pagkawala ng kanyang anak. Nasisiguro niya kasing wala siyang kaaway sa kanilang lugar, kaya walang rason ng mga tao roon para gawan ito ng masama. Paulit-ulit din itong inilahad na gusto niyang tulungan ng kanyang anak, ngunit hindi niya alam kung saan siya magsisimula.
Nabanggit din itong nagsumbong na siya sa otoridad, subalit aminado yung walang kasiguraduhan kung mahanap ba nito ng buhay ang kanyang panganay. Marami ang nagsasabi sa akin, Atoy, na humingi na ako ng tulong sa mga mersenaryo. Pero hindi ko yun gagawin. Alam mo kung bakit? Dahil kapag ginawa ko ito, wala akong pinagkaiba sa kanila. Ayoko maging masamang tao. Kaya hanggat maaari, re-resolbahin ko ito sa isang mapayapang paraan. Dagdag pa nito na may awa ang Panginoon. Kaya hanggat wala pa silang nakukuhang balita, hindi siya maniniwalang patay na ang kanyang anak. Matapos naman itong makapagsalita, minabuti naman niyang manahimik. Sa punto kasing yon, alam niyang hindi niya kailangan pang magsabi ng kung ano-ano para lamang maibsan ang sakit na nararamdaman nito. Ilang minuto pa ang lumipas, sa halip na magtagal pa sila sa lugar, nagpasya na silang umuwi. Dumaan pa ang mga araw. Pinagmasdan niya kung magbabago ba talaga ang ugaling ipinapakita ni Bien sa kanya. Subalit sa hindi inaasahang pangyayari, napansin niyang wala naman itong ginawang hindi kaaya-aya. Sa halip kasi na magsabi ng kung ano-ano, nagkulong lang ito sa loob ng kanyang kwarto, taimtim na nagdarasal para sa kaligtasan ng kanyang anak. Iniwasan na rin muna nitong magbukas ng pwesto para makaiwas sa kanyang mga kakilala. Sa loob ng 1 linggo, purong pagdarasal lang ang ginawa nito. Bagaman madalang niya na itong makausap, alam niyang nananatili pa rin walang pinagbago ang pag-uugali nito. Yun nga lang, dahil sa sakit na kasalukuyan nitong nararamdaman, naging matamlay ang katawan nito sa araw-araw. Hindi naglaon. Nang mapatunayan niya ang kadalisayan ng puso ni Bien, dito na siya nagdesisyong kumilos. Bago siya umalis ng bahay, ipinagtapat niya rito ang kanyang plano na hanapin ang anak nito. Para naman hindi ito mag-alala sa kanya, inilahad niyang lalapit siya sa kanyang mga kakilala upang humingi ng tulong. Nang marinig naman niyo ng kanyang amo, nanatili naman itong tahimik habang nakatitig sa kanya. Maya-maya pa, nang mapagtanto niyang wala itong sasabihin, dito na siya nagdesisyong umalis. Dapit hapon na nang lisanin ni Atoy ang bahay ng mag-ama para direktahang mapuntahan ng pamilya ng mga aswang na naninirahan sa bayan. Sa pagdating niya sa lugar kung saan ito nakatira, agad naman siyang pumasok sa loob na para bang pagmamay-ari niya ang lugar. Nang masipat naman siya ng mga bantay, nagmamadali naman itong lumapit, subalit bago pa man ito makapagsalita, dito na siya nagdesisyong alisin ang lahat ng pangkubli ng kanyang presensya. Pagkaalis naman niya rito, pansamantalang nagkaroon ng kulog sa kalangitan. Dumagungdong din ang lupa na siyang naging sanhi upang matigilan ng mga aswang sa binabalak nitong pagsugod sa kanya. Makalipas pa ang ilang minuto, unti-unti na ring nagkulay dugo ang kanyang mga mata. Dahan-dahan na rin siyang naglakad papalapit sa mga ito, taglayang isang napakabigat na presensya. Nang masipat naman ito ng mga nilalang, para itong mga insektong lumuhod sa kanyang harapan. Bawat isa nagpipigil sa paghinga, na para bang ikakamatay nila ito. Maya't maya na rin ang kanilang pag-iyak, habang pilit na tinatanong ang isang maharlikang nilalang na nakatayo sa kanilang harapan. Pagkarinig naman niya sa sinabi ng mga bantay, agad naman niya itong inabisuhan na iharap sa kanya ang namumuno sa lahi nila. Dagdag pa niya na, meron lang siyang itatanong, kaya hindi siya roon magtatagal. Nang marinig naman ng mga ito ang kanyang sinabi, nagmamadali naman itong tumakbo papaloob ng bahay. Pagbalik naman ito, doon na tumambad sa kanya ang isang matandang paugod-ugod na kung maglakad. Nakayuko rin ito habang lumalapit at nung magkaharap na sila, bigla yung lumuhod sabay bitaw sa hawak nitong tungkod. Humalik din ito sa kanyang paa, pagpapakita ng kanilang respeto sa lahing itinuturing nila na mga maharlika. Matapos nun, dito niya yung tinanong
ukol sa mga nilalang na nandudukot ng mga binata at dalaga. Kumbinsido kasi siyang hindi tao ang mga ito, lalo pat alam niyang walang rason ng mga ordinaryong tao para gumawa ng ganoong bagay. Alam din niyang may alam ang matanda ukol dito, kaya ito ang una niyang pinuntahan. Pagkalahad naman niya ng mga bagay-bagay, agad naman siyang tumahimik para pakinggan ang mga sasabihin nito sa kanya. Tama kayo. Kilala ko nga ho ang grupong sinasabi ninyo. Namumugaran sila sa labas ng maasin, malapit sa hangganan ng Dueñas. Ang mga batang kinukuha naman nila, pinapatay nila sa bahay katay para dalhin sa mga kauri naming walang panahong umani. Ipagpaumanhin niyo po ang aming kapangasang gumawa nito nang hindi sa inyo nagbibigay ng abiso. Pagkalahad naman ng matanda ukol sa bagay na yan, agad naman itong nagtanong ng kanyang pakay. Alam kasi nitong hindi bibisita doon ng personal ang mga katulad niya nang wala itong hinahanap o anumang dahilan. Ngunit nang sabihin ito sa kanyang harapan ng matanda, bigla namang may tumusok na mga tipak ng kahoy sa tuhod nito na siya namang bunga ng kanyang usal na sinambit sa isip niya. Sa pagsigaw naman ng mga nilalang na yan, dito na niya ipinaalala kung sino ang kaharap nito. Nakakalimutan mo na yata. Wala kang karapatang magtanong kung hindi ko sinasabi. Pero dahil sa ulat na binigay mo, hindi kita papaslangin. Sige na, pumasok ka na at marami pa akong gagawin. Nang marinig naman ng matanda ang kanyang sinabi, tumangulang naman ito habang umiiyak. Pagtaligod naman ni Atoy sa kinaroroonan ng matanda, bigla naman siyang sinunggaba ng isa nitong kasama. Ngunit, nang akmang lalapat na ito sa likuran ng leeg niya, bigla yung tumigil sa ere. Kahit anong gawin ng nilalang hindi ito makalapit. Paulit-ulit na rin siya nitong kinalmot pero walang kahit isang kuko nito ang nakalapat man lang sa kanyang balat. Dahil sa ganoong pangyayari, agad naman niyang inilahad na walang kakayahan ng kahit na sino sa kanila. Nalapatan siya ng kahit katiting na pinsala sa katawan. Sapagkat yun ang nagsisilbi nilang kasunduan at sumpa para sa mga nilalang na nasa mabababang uri. Pagtitig naman niya sa pangahas, agad naman siyang nagsambit ng mga kataga hanggang sa unti-unti nang maging bato ang buo nitong katawan. Matapos naman itong masilayan ng mga kasama ng matanda, dito na nagsimulang bumalot ang matinding takot sa kanilang lahat. Para na sila noong mga asong umaatras habang umiiwas na magpang-abot ang kanilang mga paningin. Makalipas pa ang ilang minuto, paglayo naman niya sa lugar, agad naman niyang tinahak ang isa pang pamilyang kasalukuyang namamahala sa bayan. Taliwas sa una niyang pinuntahan, naging masunurin ang lahat ng mga nilalang doon. Yung tipong kahit napukaw niya ang atensyon ng mga ito, hindi yun naglakas loob na magtanong. Sa loob ng isang gabi, nakuha na niya ang mga detalyeng kinakailangan niyang malaman. May mga aswang na ring tumulong sa kanya upang mahanap ang babaeng na biktima ng mga ito. Pagsapit naman ng sumunod na araw, nagmamadali siyang tinahak ang daan patungo sa lugar ng Dueñas. Base kasi sa kanyang mga nakausap, nakumpirma niyang doon nagtatago ang mga nilalang na kanyang hinahanap. Kinahapunan, nang marating niya ang nasabing lugar, tumambad sa kanya ang isang maliit na baryo na nagsisilbing pugad ng mga aswang. Sa entrada pa lang nito pinuno, nakita na niya ang dami ng mga nilalang na masaya roong namumuhay. Kagaya ng ginawa niya sa bayan ng Maasin, muli niyang itinago ang kanyang presensya upang hindi ito magdulot ng takot at alalahanin para sa lahat. Hindi naglaon. Nang makapasok naman siya sa entrada ng baryo, marami sa mga nilalang doon ang pasimple ng sumunod sa kanya. Bawat isa tahimik na nagmamasid sa mga bagay na kanyang gagawin. May mangilan-ngilan na ring pilit na nagtatanong ukol sa kung ano ang kanyang pakay sa lugar. Naunawaan naman niya ang naging akto nito, lalo pat ang tanga niyang presensya noon
ay kahawig ng sa kanyang amo. Makalipas pa ang ilang minutong paglalakad, dito na nga siya nito pinalibutan hanggang sa makilala na niya ang namamahala sa baryo. Konting pagkaklaro lang hindi si Teniente Guimau ang namamahala roon. Sa mga panahon kasing ito, bata pa sa pagiging gabunan si Guimau. Katunayan, hindi rin nakita ni Atoy si Guimau sa lugar, gawa ng noong mga oras na yon, may kaukulang baryo na nakatalaga para sa tirahan ng mga susunod na henerasyon. Ginawa ito ng angkan upang masigurong may makakaligtas sa kanila kung sakali mang salakayin sila ng mga albularyo. Ang kasalukuyan ring namumuno noon sa lugar ay ang taong tinatawag ng marami bilang Alon. Isa itong purong gabunan na nagmula sa lahi ng mga asbo. Pagharap nito sa kanya, agad siya nitong kinausap ng may paninindak. Hinayaan lang naman ito ni Atoy, gawa ng hangad niyang makita ang magiging reaksyon nito sa oras na hinubad na niya ang kanyang pagbabalat kayo. Sa ilang minuto nilang pag-uusap, pilit niyang sinalansang ang lahat ng mga sinasabi nito sa kanya. Ininsulto din niya ang ilang mga matatanda sa lugar na siya namang naging daan upang magalit ang lahat ng mga nakikinig. Maya-maya pa, nang hindi na maatim ng mga matatanda ang kanyang sinasabi, dito na ito nagsimulang maglakad papalapit. Sinubukan niya yung balaan pero masyado na itong nilamon ng galit. Hindi nagtagal, isa-isa na nitong hinubad ang kanilang mga saplot habang nanginginig namang nagwiwika sa kanya ang isang matandang lalaki. Hindi kami papayag na may pumunta ritong tao. Tapos iinsultuhin ang aming angkan. Wala kaming ideya kung ano ang gusto mong palabasin, iho. Pero kung talagang matinding paghahangad mong mamatay ng maaga, pagbibigyan kita. Matapos naman itong mailahad ng nilalang, dito na yung nagsimulang magsambit ng mga buhay na salita. Sa kasagsagan ng katirikan ng araw, dahan-dahan itong nagpalit ng anyo. Pagsilay naman niya sa malapaniki nitong itsura, hindi naman siya nagpakita ng anumang uri ng takot at pagkasindak. Wala rin siyang ipinakitang depensa, indikasyon na hahayaan niya lang na umatake ang mga ito. Dahil sa kanyang ginawa, mas lalo namang nilamon ng galit ang nilalang hanggang sa buong puwersa na siya nitong sinunggaban. Subalit, bago pa man ito masakmal ang kanyang muka, tumigil ang pangil nito ilang pulgada ang layo sa kanyang balat. Noong una hindi pa ito naunawaan ng matanda, pero sa ikatlong beses niyang pag-atake, dito niya napagtantong hindi na pangkaraniwan ang mga nangyari. Nang mapansin naman ito ng namumuno sa baryo, agad namang pumasok sa isip nito ang tungkol sa lahi nila na nasa hanay ng mga maharlika. Kahit ito hindi talaga makapaniwala, pero alam nitong yun lang ang nag-iisang kasagutan para sa mga pangyayaring kanilang nasaksihan. Maya-maya pa, agad naman itong inutusan ng matanda na umatras sa kinatatayuan niya. Siyempre, pagkarinig nito sa sinabi ng gabunan, dali-dali naman itong sumunod. Pagdistansya naman ito ng bahagya sa kumpas ng kanyang kamay, agad itong napaluhod sa kanyang harapan na para bang dinagana ng isang mabigat na bagay. Matapos naman itong maipamalas ni Atoy, dito niya inilahad sa lahat ng mga nagmamasid ang kanyang galit sa mga nilalang na hindi marunong magpakita ng paggalang sa kanya. Walang sabi-sabi, agad naman niyang hinubad ang kanyang balat kayo, kaya nung maramdaman ito ng lahat ng nilalang sa baryo, isa-isa yung napaluhod. Lahat nagsusumamo para lamang mailigtas sa tiyak na kamatayan ang kanilang mga buhay. Maging ang pinunong gabunan na nasa harapan niya, wala ring nagawa kundi ang magmakaawa. Sa halip naman napansinin nito ni Atoy, nagpasya siyang direkta namang tanungin ng namumuno ukol sa mga mandurukot na kanyang hinahanap. Ayon sa kanya, kaya siya napapunta sa lugar na yon ay dahil sa kinuha ng mga ito ang isa sa kanyang kapamilya. Dagdag pa niya na, haharap sa matinding parusa ang mga pangahas, kaya kung ayaw nilang madamay, mas mainam na ibigay na nila ito sa kanya
sa lalong madaling panahon. Nang marinig naman ang gabunan ng kanyang sinabi, ora mismo ipinatawag nito ang mga mandurukot. Para rin masigurong hindi ito makakawala, tinalian ito ng kanilang mga kasama bago iharap sa kanya. Isa-isa rin nilang inilabas ang mga biktima habang taimtim na nagdarasal na sana'y hindi pa nila nakatay ang taong hinahanap ni Atoy. Makalipas pa ang ilang minuto, nang makaharap na niya ang mga ito, agad naman niya itong pinaslang gamit lamang ang mga tuod na biglang umusli mula sa lupa patungo sa kanilang mga ulo. Sa sobrang bilis ng mga pangyayari, hindi na nakakilos ang mga ito o nakapagsalita pa. Nang masipat naman ito ng mga nilalang, dito nila napatunayan kung gaano kamakapangyarihan ang maharlikang aswang. Imbis di na pagluksaan ng kanilang mga kasamang pumanaw, hindi nila ito pinakitaan ng awa, gawa ng alam nila na sa pagkakataong yon, nahanay din sa kamatayan ang kanilang mga buhay. Sa kasagsagan naman ng pag-alis ng talukbong ni Atoy sa mga taong nahuli ng mga ito, panay naman ang pagdarasal ng mga aswang. Mabuti na lang, sa ikatlong taong ipinakita nito sa kanya, dito na tumambad ang anak ni Bien. Dahil dito, agad naman niyang inabisuhan ng gabunan na palayain ang naunang dalawang tinanggalan niya ng talukbong. Ang mga natira naman sa loob, magsisilbi na nilang pagkain para naman hindi masayang ang kanilang pinaghirapan. Matapos niya itong sabihin, agad naman silang bumalik ng anak ng kanyang amo. Pagdating naman nila sa bahay ni Bien, dali-dali naman siya nitong inutusang bumalik na sa kanyang ama. Siya naman noon, pinili ng maglakbay sa karatig lugar para magsimulang muli. Lumipas pa ang mga taon, namuhay ng payapa si Atoy. Maliban kay Bien, wala na rin siyang pinagkakatiwalaang tao hanggang sa nakakilala siya ng isang albularyong hindi tumitingin sa lahing kinabibilangan niya. Ang albularyong yun pinuno ang tumulong sa kanya sa lahat ng kailangan niya. Ipinagpasalamat naman niya ito dahil kahit papaano nagkaroon ng kahulugan ng kanyang buhay sa kabila ng pagiging kilala ng kanilang angkan na mga maharlikang aswang ng Iloilo.